So today is this all I share. This is a Kawasaki big bike, 400cc. Hindi naman to review ng motor na to, pero share ko na lang din sa inyo yung konting nalalaman ko sa specifications ng motor na to. So this is a inline 4, 398cc na motor, and the model niya is 1996 model dito sa atin sa Pilipinas. Hindi ko alam kung lumabas sa market natin, pero sa Japan, nag-originate siya sa Japan at nirelease siya noong 1992. So medyo may edad na rin tong motor na to. Ayan, so ang swerte ko lang dito sa motor na to is nakuha ko siya na ang odometer niya is 200. Nakuha ko siya na yung odometer niya ay sa 13,000 lang yung tinakbo. Biruin mo yun, from 1996 na bumaba dito sa Pilipinas, is 13,000 lang yung tinakbo ng motor. At yung issue lang nito nung nakuha ko is yung wiring niya is nagsusunog siya ng rectifier. So ginawa ko yung wiring niya, pero hindi ko na siya nasama sa vlog kasi sobrang busy ko nung time na yon. Marami akong ginagawa, like nagpipintura ako. Pinuturahan ko rin to, yung dating kulay nito, papakita ko sa screen, ito. Yan yung dating yung kulay. Dilaw siya. Nakuha ko siya dilaw. Bali, nabili ko to sa isang tropa lang din na may na nagkaroon ng konting issue sa papel kasi nabili nila to walang detox sale. Kumbaga parang hindi nila nilanap na panalunan lang yata to sa sabong or sugal na, anyway, basta ganun lang, hindi nila nakuha yung detox sale. So ang ginawa ko, nag-reach out ako dun sa unang may-ari, dun sa registered owner, at nakita ko siya sa Facebook. Mag-provide ng bagong video sale para din matransfer ko sa pangalan ko. Bali, nagsimula ako kasi sa underboat talaga. Raider, ganyan. Diba, raider ko, nabili ko nga sa speed bike. So, sobrang daya ko. So yung tawag nila sa bike na to sa Japan is Kawasaki Santos 400. They are 400D1. Yun yung code ng motor niya. So bali, ano to, may counterpart din to na Kawasaki din, which is Ninja ZXR 400. So bali, itong version na to, ito yung naked version nung Kawasaki Ninja na yun. So kung halimbawa ngayon meron tayong Ninja 400, merong Z400. Parang ganun din nung mga time nila. So nagulat nga din ako eh. Same engine sila, same chassis, pero magkaiba yung aha sa likod tsaka dun sa harap. Syempre may front fairing yun. Yun yung ano, yung pinagkaiba nila. Tapos yung sa Ninja ZXR meron siyang oil cooler na wala to kasi radiator lang to.
cellphone ulit. Cellphone ulit yung gamit ko. Grabe, wala pa rin talaga akong mabili ano, action camera. Wala nang budget, kakabili ng luho, motor, helmet, lahat. Kung ano-ano naman ang nagbibili. So yun guys, yun nga. Kasi yun nga pala guys, hindi siya ano, fuel injected, carburetor siya, carburetor type na motor. So, expect medyo malakas. Tapos, ayun, nag-try din ako maghanap ng mga owners ng Santos 400 sa Pilipinas. Gladly, may nakita akong dalawa pa lang yung nakikita ko sa Facebook. So, hindi ko na lang mabanggitin yung pangalan, baka kasi ano, concern nila yung privacy nila or ano. Pero yung mga meron siyang Kawasaki Santos 400, while. Okay, so yun guys. Ito yung motor. So kung nakikita nyo, ganyan, napakasimple lang niya. Para siyang ano, tang Super 4. Kung titignan nyo siya, may pagkakahawig sila ng Super 4. So yun, nasabi ko naman sa inyo yung specs. Kaya, ayan, pinakita ko lang sa inyo yung kabuuan ng bike. Marami pa akong papalitan dito. Yung rear suspension niya is medyo malambot na. Tapos yung front suspension niya is kumakatas na. Napalitan ko na siya ng oil seal pero ganun pa din. Kasi meron siyang mga parang bulutong. Yeah, ganyan o. So, ayun, papalitan din yon. Pero sa engine, wala naman. Overheat, wala siya. Malinis, maganda, gamitin. Hindi pa ako nag-overheat minsan. So, ayun guys. Tara, samahan nyo na ako pa uwi. Kasi gagabi na ako. Let's go! Video na bago na i-upload ko sa channel ko, you can click subscribe.
subscribe button and then click nyo na rin yung notification bell. You can click the subscribe button and then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko. So don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli, this is JL Moto Vlogs. Let's go!